So, hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channels! So, for today's video everyone is wala kasi akong magawa, wala akong magawa sa buhay, gano'n, charot. So, for today's video, wala akong magawa this day. So, yun na nga, maglalagay lang ako ng skim coat dito sa kwarto kasi wala pa siyang skim coat, ayan. So, kasi wala siyang skim coat, guys. So, ang ginawa ko is, wala naman akong magawa, is, naglagay ako ng skim coat, charot. Akala niyo, hindi ko alam, marunong kaya ako maglagay ng skim coat. So, yun na nga, nagtimpla ako ng skim coat kanina, dahil, ayan. Ito siya. Ayan. So, ayan yung nasa sako. So, eto, nilagay ko na dito. Ayan. So, ayan yung ginawa ko, Zay. So, ako lang yung nagtitimpla. Tapos, ako lang din yung gagawa nito, Zay. Ganyan. Ayan, ayan. May nakumpisahan na tayo. Ayan. O, sa ibaw na lang kayo. Putot. Ako na. So, ayan, may nakumpisahan na tayo para maging puti yung ang ingay ng motor. Para maging puti yung kulay ng dingding natin, Zay. Ganun. Dito wala pa. So, nag-uumpisa pa lang kasi tayo, gano'n. So, maging excited, no? Ganyan lang. So, yan, white na, kasi dito ako mag-vlog. Oo, so, dito ako mag-vlog sa mga reaction chika ko. So, hindi na ako gagamit ng mga green screen or tela na green. So, dito na, diretso, white, gano'n. So, ayan, para may kulay din naman, no? So, ayan na nga, Zay. So, yun na nga. Umpisa na. So, wait lang. A few moments later. So, ayan everyone. So, hindi ako masyadong makita, no? Kasi nga against the light tayo, ganun. So, ito yung kamay ko. Marami pa siyang puti dahil kasi nga. So, ito siya. Ayan. Para siyang cake bazot. Ayan. Gaganyan na yan dahil. Kasi papahid mo lang. Ganyan. So, ganyan lang. So, white na siya. So, you can see, di ba? White na siya. So, yun yung ginagawa ko, Zay. So, cut ko lang video ito. So, share ko lang sa inyo na ito yung ginagawa ko today. Ganun. So, ayan. Update for today's video. So, tapos na ako, Zay, na maglagay ng skin coat sa aking bubong, ng aking kwarto. So, kasi hindi ko talaga tinapos buong bubong, no? Ayan. So, dito lang kasi dito lang ako mag-vlog. So, gusto ko lang ay may kulay siya puti. Kasi pag ganun yung kulay, parang ang pangit naman siguro ng background. So, yun na yung nilagyan ko. Kasi konti lang din naman yung kinuha ko. Kasi nga, para yun sa labas. Kasi nga, kulang ko yung skin coat sa labas. So, maybe next week, lalagyan namin ng skin coat sa labas para magpintura na kami din doon. So, dito sa kwarto ko, nilagyan ko lang para pag mag-vlog ako every night, di may background tayo dahil na puti, ayan. So, hindi halata na skin coat. So, ayan. So, ngayon is tapos na akong maglagay. Maglinis na naman ako dito sa baba, kasi ang daming dahil. So, ayan. So, ayan guys. So, thank you so much, no? So, yun lang. Share ko lang sa inyo yung gano'n. So, bye everyone!